Ito, may nakita daw sila guys, oh. Ito. Remuar. Lumabas guys, ha. Ang laki. Hihi. What's up guys? Today's vlog, mangunguha tayo ng gamarong sa amin guys. Tawag sa iba kuray, sa Ingles land crab. Sama natin, kulot, si Francis, si ano, si Kuya Riel, si Paul, at si Kuya Bong. Ito yung gagamitin natin guys, lambat. Ito. At ang mga pala si Brian guys, so stay tuned. Yan. Merienda. Hoy, merienda. Wapret, baka naman. Oh, Jack and Jill, baka naman. Coke guys, to. Coca-Cola pa yan. Yan yung gagamitin nating pang trap guys. Baliniwan namin dito to. Lambat, yan. Ang narasi? Narasi pa yung puso. Noon ka na daw kapay bati. Lalatad doon di selon. Pandalay ay huwag ka mapama. Noon. Dito na ka man eh. Narasin samot dal. Oo. Kala nga kami dito. Ay. Well. Kapag tayo lang nakali. Paulas natin, pinis-pinisan na pelata. Basi lang. Ha? Kasi pelata. And guys, and guys, ito yung gagamitin namin pang ano, pang trap, lambat. Gamit sa panglambat ng isda, guys. Lala. Nagdar na ka ah. Umang may ha. Umang, ang laki. Oh guys, oh. Huwag kang lalabas, bawal lumabas. Oh. Oh. Hey, sipis mo. Nagsipi. Isa ko, Di sa ako tayo. dagin ko. Pulo. Dito tayo magte-trap guys. Ayan yung mga buot na to. Diyan, nag-set-up sila. Ito yung mga butas. Lagyan natin to guys. Ito yung tae.
Yung kuray. Ito yung trap guys. Bali ganito lang yan. Oh. Lagay mo lang ganyan. Yan. No, ganyan guys yung tsura. Lagyan natin ng tusok guys para hindi niya loob. Yan. Bali nagtatrap ang lahat guys. Lahat ng kasama nagtatrap. Yan sila. Oh. Hindi masih mabuk dito yun. Ito guys, meron din dito guys. Ayan o. Lagyan na lang ulit. Lagyan ulit ng trap. Ayan. O ganyan guys. Kita ba? O. Ayan. Nalagay ko na yung trap mga ka-idol. Trap tayo ulit sa kabila. Ano? Yung guys, may pakat na ako. Kanya-kanya dito. Kanya-kanya. Ito mong pakat ko. Ang muhayan. Yan siguro guys, nagtartap ko. No, takto. Malaki to guys, malaki. Oo. Ilagaw ka. Takto. Ito yung ano guys, oh, yung tae. Poop niya, poop. Bugi niya. Hindi ka taktak eh. Pangutom ba? Bugi. Kasi ito dyan ka lang. Apa yang anak ko ito, nagutod-gutod. Yan si Paul guys. Nagtarap din. Lagyan mo. Ganyan yan guys. Lalagay mo lang yung lambat. Tapos kukuha tayo ng Stick. lalagay lang natin ng ganyan. Pwede natin itali ito para hindi makawala. Oh, ganyan guys. Tapos na guys. Quality. Hindi ka mga gumatan. Ada dati na nga pakat. Ang daan. Pasok ko tayo. Iniiwadag na. Ito trap ni Arnold guys.
Oh, taksil abo na yun. Ha? Oh. Ini sih. Francis Rabanes. Oh. Andito yung mga pa-welcome natin guys. Nakahoy. Mamaya sinano. Mga hindi pa nag-welcome. Si Kulot. John Paul. Yan guys, bali nagtatrap lahat ng kasama. Francis, Kulot, Rohil, ano, Paul, si Kuya Bong andun. And guys, ito yung butas ng kuray guys. Ito yung tae niya. Bali lalagyan lang natin to ng ito guys, oh. Ito. Lambat. Lagay natin ganyan. Yan. Tapos hanap ka ng ganito guys. Yung tutusok mo tapos yan. Ganyan. Ito. Ito na yung trap natin guys. Bali hantayin lang natin ng 30 minutes. Lalabas yan. So stay tuned. Payawanan. Jakarta ito na. Nagijagala. Okay. Basta ito. May sam. Morning, Jago. Pakatan tuman damdaman. Ito orange lang. Awan, kinang ko amin na. La? Kinang ko amin. Kakakan na mo lahat ah. Ayun guys,
Yan guys, nakatrap na tayong lahat. Bali, Kukuha tayo ng umang. babalikan natin mamaya guys. Hindi pala, magpapandaw kami pabalik. Ano kami? Kasama natin. Ramang. Kamuji pa ako. Nagasa na daw dyan. Ang pandemic. Sobrang data ito. Ang pakatin. Original data. Diyan ang isang pitak na si Dito pwede manong di jibanger. Kaya pa na panggibang. Ako na, galas to eh. Hindi nga karte ito bigyan. Di ba? Ama. Taw. Te pagkulimbitinan. Na? Nagalapak ka. Ayan guys, pupunta na kami sa ano. Ayaw no. Amo makita di camera na tilikot tibang. Sa pangkagatam ko naman. Bata pang kagatan ta. Wah. Ko lang nag. Amo nalungkan niya. Ni? Agor ka. Ginrigat ka pala damdam mo niya. Loog bayag. Ang dumago na. Ito siya mo ni. Oh. Ni. Ayan guys. Wait lang. Ito kecil ni. Malaki. Ayan guys, paunahan kumain ng orange. Yung orange dito sa bundok guys. Ibang orange yan. Si Paul, si Francis. Oh. 3, 2, 1. Wow. Wah. Wah. Hoy, silok! Nalalo. Wah. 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 What's up guys? Magpapanda na tayo mga ka-idol. Pabalik kami. Magpapanda tayo ng trap. Waling na ito yun. Magaling. Tinanggal yung trap. So guys, nakuha. Ito, nakuha to guys. After 30 minutes guys. Ganito yung mangyayari. Ito na siya oh. Binat na yung ano guys oh. Yung lambat. Ibig sabihin may kuha na yan. Nasa loob yan. Doon na siya guys. Oh. Yee! Tudok so. Turong. One down guys. Yee! Oy. Lalaki. Yan guys, ang trap natin na mabisa. Mabisa. Ito ay kuray, land crab guys. Iba yung alimango. Believe me guys, kukuha yung trap nyo pag ganun. Pabalik pa lang kami, may nakuha na. Isa. May trap pa kami dito mga kaidolo. Tingnan natin kung may mga nakuha.
Na? Ayun na. Pag subli-subli yan. Dito madami silang trap dito guys. Oh. Walang kuha. Si mama. Dito niya mo na pakatan. Oh nyo. May sama Diego. Di bale. Saglit pa lang. May pabalik pa yan. Ito lang yung nakuha namin pabalik guys. Bali babalik kami mamaya. Magme-merienda ulit kami. Napaikot. Pinya. Yang dahil tama. Basic. Matay ka taso. Lagi dua. May nakuha pa guys dito. Gamara. Umang. Tas gamara. Violet. Aja may isang ipi lang ala. At bali dalawa yung crabs na. Kaya crabs pa rin yun pala. Coconut crabs. Ipi dito. Ipi? Oy. Hindi ito na. Dua. Aja ginuid na ada ipi ti. Ayan. Dakal. Ang naala. Basit na dito. Na? Basit. Kagaya sa tatong tangang ipon pa ipi. Merienda ulit guys. Ito oh. Saging. The best. Saging. Saging lang sa kalam. Biscuit ako. Oh, biscuit yan no. Biscuit. Opets, baka naman. Saging baka naman. Lala. Sus. Dog sponsor yan. Uy. Uy. Buwa baka naman. Eh, madam. Naglala. Hinana time. Tini. Siri katakulot. Ulag pinakalita. Kisir ka na jik may patakulot. Laki babang gamingan natin. Nagasirap na kabarong dito na lamin. Gamit si ngayon ni. Oops. Jamo nga yung pinaka-partida ni. Ito guys, ganito yung kinakain ng kuray guys. Subukan natin i-trap mamaya sa gilid niya. Maamoy naman nito. Pinya ko. Tignan nyo. Nagluluto si Kulot ng umang. Ito. Umang. Oh. Sus! Sedakal! Ganito yung coconut crab guys na malalaki. Coconut crab. Ayun lang. Bagas karto talaga rin ka to kay. Kapag may pinaklaw sa ko. Ay dito. Kapag mo lang. Kambulan dalugin ka na eh. Wala. Dalugin ka na. Nagsakit ka. Atang ito. Ate na.
Lumaban. Coconut. Ay, hindi to coconut crab guys. Pero ganito yun yung malalaki. Umang lang to ng bundok. Umang. Kinakain dito to guys. Umang ng bundok ba. Lulutuin ko ni Kulot. Pupulutanin niya daw. Ayan yung mata niya oh. Ayan oh. Oh. Umang. Shell na nga tayo ito eh. Shell na ito yan niya. Saan? Dimak ka. Kita gusto nga gogod. Unknown din kita. Labos sila. Panawan dan tulad tagbiro dan tumalang sa baling. Homeless. Yan sipit dito. Nabiyang kinda kita. Kaya doon na tumipon. Biso ko. Ay taumang. Paanday ito. Nya nagyan gardi kinday ito no ka. Umang. Ha? Karon damo lata. Ay wanggayan. Biro rokong na. Nagtagga po tabay bay. Mahal ba kita? Kaya't paalam na. Garawata. Baraam mo. Sus! Ang sarap mo, Pia. Sarap mo kaya. Mike Enriquez sa'yo na. Mata na to. Saglan. Talag to. Kadipian ni. Hey? Lumilipad. Luto na. Hey. Love you, mama. Tuk-tuk na yan. Oh, narabaway. Panay nag-uunod. Oh guys, saging na tinuno. So yan guys, magpapandaw na kami. Yummy. Tara, samahan nyo kami magpandaw guys. Muling nagbabalik. Ano? Here we go again. Alam nyo, giji ikat na giji nangalat ha. Ipakat tayo DJ ung to. Ipakat tayo ung to.